Okay guys, welcome back for another Colabida tutorial. So malapit na tayong matapos talaga, no? And sa mga napakita ko sa inyong mga guides, so kung meron pa kayong gustong balikan, you can watch the other videos that I have demoed or shown to you yung different parts ng ating Colabida system. But we also included mga documentation and mga guides para makatulong sa inyo or sa team members nyo. So you feel free to share this with them. Actually, pwede nyong i-add to sa Colabida page nila para pwede nilang balikan as a reference. Okay? So pakita ko sa inyo kung paano nyo yung ma-access. Okay, dito guys, meron tayong FAQ or this stands for Frequently Asked Questions. Okay? So, dito may dalawang section tayo or subsection which is My FAQ and Employee FAQ. So, punta muna ako dito ngayon sa My FAQ. Makikita natin dito sa page na to, meron tayong all tutorials. Okay? Under siya ng tutorials section. Click natin yan. Then may magpa-pop up. So, at may link siya sa kanya instruction. Nakalagay dito, please share with your team or client the tutorial links that they will need. For your team members, you can add this to your employee FAQ section. Pag kinlik natin yan, okay, magpupunta yan sa employee FAQ. For your client, you can send them the link directly. So, ang ibig sabihin guys, tatlo kasi yung tutorials or documentation natin. One is for the admin. So, ikaw yun. Yung may-ari mismo ng Colabida site. Yung may-ari ng business. Yung may control sa lahat ng sections. Kung kailangan mo ng tutorials and documentation, kiklik mo tong admin tutorial. Okay? So, pag-click mo ng admin tutorial, meron tayong page na magpa-pop up. So, kailangan mo lang i-enter yung login details dito para ma-view mo siya. So, ibibigay namin sa iyo to para magkaroon ka ng access. Okay, so pag click yung login, mapapansin mo yung even yung style ng documentation page natin. Similar dun sa style ng Colabida para mas madali mo siyang masundan. Okay, example, may dashboard, okay, may subsection siya, may HR, di ba? So pag click natin example yung ito, yung sa work, and then projects. Yan. So, meron siyang video tutorial or video guide. Yan, play natin. Ayan. Kumbaga, ipapakita sa'yo step by step how to view and add projects. Tapos, aside from the video, meron din tayong step by step image. Ito kasi minsan may mga tao kasi na mas madali silang nakakasunod kapag video yung pinapanood nila. Meron naman mas nadadalian sila kung yung instruction is text, combination ng text tapos image. So both are provided para kung saan mas comfortable yung mga gagamit ng Colabida system nyo. Okay? So yan yung ating tutorial or documentation for the admin. Balik ako dito. Ngayon, para naman sa team member nyo or sa mga employees na gagamit ng inyong Colabida website, click nyo to. Ngayon guys, ito yung link na to, yan yung member.colabida. Yan yung sinasabi natin na i-copy nyo yan. I-copy, tapos i-enter nyo siya dun sa employee FAQ. Okay, di ba kanina, ito yung employee FAQ page. Di ba dito, sabi dito, yung link ng documentation for employees, ilagay mo dito. Para kapag nag-login sila sa Colabida nila, pagpunta nila sa employee FAQ, may laman na siya. So wala pa siyang FAQ ngayon, no? Kasi newly registered nga to, 'di ba, yung Colabida site na to. So mag-add ako ng FAQ, and then pwede ako mag-add ng FAQ category eh. So again, pwede kayong magdagdag ng mga different frequently asked questions like sa office nyo, sa company nyo, yung mga usual na tanong, kunyari anong oras yung pasok, 'di ba? Anong may dress code ba? Pwede kayong gumawa ng mga category nyo ng FAQ.
Para dito sa atin, ang ano natin is the guide. So, gawa muna tayo. Colabida guide or documentation. Okay, save. Close natin. And then dito, employee or team member. Okay, so ayan yung kanyang URL. So, visit lang nila to. So, for the guide and documentation, visit. Ayan, ito yung URL. And then, ibibigay mo sa kanila yung username kasi may login yun eh. Ang password. Okay? So, yung username. So, pag-highlight mo nyan, click mo to guys, yung edit, open in new window. And then, yung username and password. Okay na. Kailangan nilang i-enter para makalagin sila and ma-view nila yung documentation. Kapag okay na, nalagay mo na yung details, hit mo yung save. Okay, so mamaya sisilipin natin yung employee view. Kung ano yung makikita niya doon sa FAQ yung section niya. Ngayon, balik tayo dito sa FAQ ni admin. So, ayun na nga. Sa client naman, wala kasing way para malagay sa Colabida nila yung link sa FAQ. So, mas maganda, click mo to, tapos bigay mo na lang sa kanila. Yan, client.colabida naman yung pinaka-URL niyan. Okay? And then, may login din siya. Yung login nila kasi dito guys, hindi ito yung login nila sa Colabida. Iba yung login ng documentation natin sa login sa Colabida. Okay? So, yung username and password, possible lagay na lang namin dito. Dito mismo. Para sabay mong isi-share sa kanila. Ay, ito pala. Sorry. Ito na pala. Ayan o. Oops. Teka. Ayan. To log in to the tutorial page or documentation, use the following credentials. So, ayan na pala guys. Nakasulat na. So, yan yung gagamitin mo as an admin ng mga team members mo or employees at ng client mo. Same lang naman yung mga login para makita nila yung documentation. Okay? So, that's how the FAQ works. Ngayon, punta naman tayo sa view ni team member or employee. Okay guys, so inopen natin ulit yung window ni Maria, yung ating employee or team member. Punta tayo sa employee FAQ menu. Ayan, so ito yung ginawa natin as an admin, 'di ba? Nag-enter tayo ng category, FAQ category. Colabida guide and documentation. And then under nun, meron tayong employee team member. Ayan, so for the guide and documentation visit, ito. Ayan, di ba? So, pwede niya nang makita yung documentation ng Colabida. And then, yung username and password na lang kulang, i-add mo din doon sa FAQ. Dito sa employee FAQ. Okay, yan. Ito yung employee FAQ, di ba guys? So, pwede mong i-edit ngayon yan. So, fix ko muna to. Yan. Sabi dito, di ba? So, pwede mo tong i-copy na lang. Tapos, i-append mo dito. Yan. Okay? Tapos, hit mo save or update. Updated na yon. Pag-switch natin ngayon kay view ni employee, refresh natin. Ayan. Ito yung kay employee. Ayan. Updated na siya. Okay? Malalagin niya na yung documentation. So, ganun siya mag-work. Okay? So, I hope meron kayong natutunan dito sa documentation tutorial natin. So, let's move to the last video. Thank you.